Init guys. Malputan na kami dito kasi apo na. Anong kahoy yan? Wala sa walang napakain. Kay ko na lang. Yan, shout out. Good ay, shout out agad mo. Hello po, good morning po sa inyo lahat. Yan, may upload tayo mga ka-dragon, baka hindi nyo napansin. Meron po tayong upload, panoorin nyo yan guys. Ayan, what's up? Shout out po kay Sir Renato Aguinaldo, kay Gilbert Tuicio, kay Sir Albert Cortez, kay Maricel Inocencio, kay Ma'am Melissa, Baka may magdating na bisita. kay Sir Joel, may na ayan, good morning po sa inyong lahat. Yan, wala kaming vlog ngayon guys, nag-live lang kami. Dahil sawa naman kayo kung puro dito yung aming content. Hello, Mike Tess. Kaya Shout live na out lang kay tayo, guys. Sir Renato Aguinaldo. Yan, good morning. Kay kapatid na Melissa Diasis. Yan. Kamusta na bagis, kapatid na Melissa? Hello kay Ma'am Glenn Tamayo. Kumusta kay DFL from Oxnard, California. Yan, hello po. Hello po, ma'am. Sa ating mga Ay, viewers din sa ma'am. California. Shout out din po kay Tatay Leng. Hello po, Tay. Kumusta ka na? Hindi na nagpaparamdam. Yan, shout out kay Sir Cholo Flores from Baguio City. Yan, hello po. Yan, hello po. Kumusta kayong lahat Sana dyan all sa na Baguio? sa Baguio. So, ayan mga ka-dragon. Bali, nalagay na, update namin kay sa Kubo, nalagay na sila ng sahig. So, hindi nakapasok yung aming karpentero. Camera girl, kailan mo ipapakilala ang dawan mo? Wala po akong mapakilala sa inyo. Walang dawan, datu, datre. Hinte, dito mo na kayo. Tuwagin mo sila. Oh, dito! Gigil yan. Galit na si Lola Ligaya, guys. Gigil siya. Katatapos lang kasi namin nagkayas ng kawayan. Ito si Auntie Pasing at si Gigi hindi mapigil. Kanina pa namin tinatawag. Gusto nang tapusin para wala na raw balikan. Hello kay Sir Joey Lawang. Ayan, kumusta Hello po? po, Sir Joey. Sir Joey. Kay Ma'am Melissa Diasis, okay lang. Kakauwi lang namin galing Philippine Arena. Yan. Yan, sana all. Nakakamiss ang Philippine Arena. Kaya nga, sana sa Summer Blast makapunta tayo. Summer Blast. Hindi pa ngayon napuntan nila ang Tiligaya eh. Tsaka ng Tipasing. Sabi ni Sir Jeffrey Noguera, hindi naman kami nagsasawang manood sa inyo mga ka-dragon. Yan, thank you so much po Sir Thank you po, Jeffrey. Sir Jeffrey. Yan, lagi yan si Sir Jeffrey. Hello kay Ma'am Leia Polido. Kumusta mga kapatid? Shout out Hello po po. dito sa naman di namin nakikita si Yan. Yan si Yan po ay nako, mayroon po silang ubot sipon ni JD. Nahawa. Nagkahawaan po yung dalawa. Si Pero Yan si Yan medyo pagaling pagaling na. Si JD yung maano pa rin yung Nung ubo. isang araw pina-check up silang dalawa. So, niresetahan sila ng antibiotic. Yan, hello kay Sir Isagani. Debat yan. Kumusta na mga kabagis from Temocala, California. Ayan, hello po. Kabagis, Sir Joey. Parang maganda na Joey magkain. Isagani.
sa kubo. Hello kay Sir, ay, Hello po, Ma'am Ann Pennington. Okay lang naman po. Kamusta na rin po kayo? Nandito po kami sa bukid. ayan. Kami nagla-landscape ngayon sa Ciudad de Victoria. Ayan, sa Maong, Gilbert. Hello, Barya sa umaga. Hello kay Sir Regandre Ilagan. Shout out sa misis ko na si Belen Ilagan at mga apo ko. Yan si Jaira, Jacob, and Jeyus. Yan, shout out po. Ako nga. Hindi ko nakikita na, kadilim. Ligaya. Po kayo dito. Palubat ko na rin. Sabi ko, pabilis pa lang malubat yan. Yan, shout out sa misis ni Sir Grande Ilagan na si Ma'am Belen Ilagan at sa kanyang mga apo na si Jaira at Jacob and Jeyos. Hello po! Kamusta po Hello, sa mga Ilagan ka-dragon. family? Doon tayo kakain ng ano guys, lunch. Gusto ko nga sana Hi, habaan good ninyo ang morning. video. Baka Gusto namin maumay na kumain. kayo eh. Kaya iniigsian na lang namin. Yan, shout out kay Sir Bong Paredes from Baras Rizal. Yan, hello Sir Bong Paredes. Kita Lagi- tayo dyan sa Baras. Lagi po ako nanood ng mga video nyo from Sir Joel Punta tayo sa Banggandang Yan. Hello Baras. po, Sir Joel Alam mo yun, Babatio. Banggandang Baras. Bangganda, aba, napakaganda, aba. Thank you po, Sir Barya sa umaga. Shout out kay Sir Danny De Los Reyes from Forbes, Makati. Yan. Hello po, Sir Yan, Danny De hello Los po. Reyes. Good morning. Yan, nagluluto pa lang tayo ng ating pananghalian. Nagboredibod kami ng Kung gigi. napanood nyo yung kahapon, di ba nang wakan? Ngayon namin siya niluto. Request ni Master Dragon, guys, at ni Kuya Prime. Yun. Tapos Maraming may, igi doon. may inihaw, ay mayroon siyang pritong Bangus bangus. na mataba. Hi po, Team DFL. Pa-shoutout Kabuo ko from rin. Guam. Yan. Shoutout kay Sir Ronel Rosauro. Hello po. Hello po, Sir Rene. At shoutout din kay Salvador Gunda. Kay lahat ng video nyo, wala ako na-miss. Palagi ako updated at like kahit sa FB. More than 3 years na ako nakasubscribe from Glenn Tamayo. Yan, thank you so much po. Thank you so much po. God bless you more po. Yan, salamat po sa support. Ingat. Salamat sa shoutout. Papasyal kami ni Mrs. ko dyan soon to visit you, DFL Ladies. Thanks. Yes, antayin po Yan. namin Welcome kayo. po. Sana matapos na yung tubo. Sana ano na namin to, medyo ma-develop ng kaunti. Paunti-unti lang guys, hindi namin kaya ng biglaan. Naghahanap na rin kami ng may mga punla na rin kami ng halaman dito, guys. Baka may mga buto-buto kayo ganito. dyan ng mga namumulaklak, halamang namumulaklak. Pahingi. Kasi yung mga ino-order ko sa Shopee, sa Lazada, hindi tumutubo. Siguro mga stock na yun, nakailang order na ako ng solution. Kadami siya doon sa magtubo. may kwan. Maghingi tayo Simbahan. sabi, ayun yung mga Dalawang kulay yun. ay pangit yung pula. Maganda yung bilang. Hindi, ganun yung pula na Hindi, yun. mas maganda eh, iba-ibang kulay. Nakita ko siguro yung kanina. Hindi yun, ganun yung pula noon. Ang puno noon, kulay green pa din, pero pula yung bulaklak mo. Yung mga benka ba yun? Yung benka? Yun, maganda yun. Bengka. Gusto ko yun. Sino may buto dyan? Yan, buridibod na lidig ang ating ulam. Mga May kamote, malunggay, at bulaklak ng kalabasa. Meron na akong marigold. Mga ang tawag dito? Sinya ba to? Sinya. Yung dilaw sana, sinya. Or sunflower. Yan. Wala ka pa yung And mega love shoutout pala kay Sir Welly, kay
kay Ma'am Evelyn Pangit yun pag ano, Dison at Sir maganda Dan pag yung Dison Hello po. Hello po, Sir Dison. from Hawaii. Yan. Thank you so much po sa inyong lahat. At kay Ma'am Jeneline Park. Yan, thank you so much, Ma'am Jeneline. Pinang natin kay Uncle Marcy. Yung nagpulak ng kawayan. May utang pa tayo natin kasi. Ngayon, inagahan niya na magpasok. So, hindi na kami kumuha ng maraming tauhan. Kasi dito naman kami Oo. taga-kaya. Kaya naman namin. Ang lang talaga, mabigat talaga yung mga tao dito. Yung kahoy. Yan, hello po sa ating 46 viewers. Yan, hello po. Ay, ni Gayem, madi man nila karaeng. Yun. Ay, Sabi niya higtutin na Joanne, namin. sino natingin ka siya habang andyan ka? May work na Mr. Mo, kailan uwi mo? Sino yan? Sir Ranel Padilla, from Sir Ranel Padilla. Sinong gatingin? Big boy na lang siya. Hindi, nandun po yung biyanan ko po. Katabi lang po ng aming bahay. Pader lang po yung pagitan. Tsaka lang po ang pasok ng asawa ko. Hi, 6 to crush 2 lang. ko. Hanggang alas 2 lang. 62 na umaga. Kaya siya ang tagasundo paghapon, pag-out. Malapit lang naman yung school po nila sa bahay. Mga lang. Ano sa tuloy? Ganun lang. 5 minutes. Wala pa 5 minutes. Huwag na yung ulo. Oo, parang mabango. Yung, Ipa-ibabaw mo lang yung ulan, te. sarap yung Yan taba. sa tiligaya muna ang ating tagalyuto ngayong araw. Yan, hello po kay Sir Bruce Bambico from Hawaii. Yan, marami tayong Hello po, viewers sa Hawaii. karamihan kasi dyan sa Hawaii. Sabi nila, marami daw mga Ilocano dyan sa Hawaii. Kasi si Oo. Sir Gayam dyan din, si Si- Ma'am Evelyn Dison, taga Si Ma'am Hawaii. din, Si Sir Dan. si Auntie Daisy, yan. Hmm. Taga Hawaii din siya. Mga Ilocano din yun. Si Manong... Baka nagdudungpar kayo dito hanggang madipan. Karamihan taga Ilocos. Yan Ilocos, sa Hawaii. Pangasinan, yan. Alam ko taga Ilocos sila, Ma'am Evelyn at Sir Dan. Sino pa nga? Basta marami tayong viewers dyan na Hello po from Toronto, Canada. Ayan. Shout out kay Sir Jefferson Pabro. Ayan. Yan, Ingat hello po dyan sa po. Canada. Kay Sir Robert Bacani from Taiwan. Yan. Shout out sa mga taga Taiwan. Kay Ma'am Joy De Jesus. Yan. Good morning din po. Good Kainan na. morning. Shout out Malambot naman. na yung kwan antay, kamutay. Inuna kong nilagay yun. Yan, plus dyan guys. Nalit yung luto namin guys. 11 kwan na. Mag alas 12 na. Hindi pa sila nagtanghalian. Ilang percent na lang? 8% na lang. Ikon mo na lang yan. Hanggang... Hi DFL ladies, shout out naman sa Mr. ko, Bong Victorio watching here in Singapore. Yan, shout out kay Sir Bong Victorio Yan, dyan hello sa po. Singapore. Aba, nadagdagan yung viewers natin sa Singapore. And shout out sa Victorio family dyan sa Singapore. Ganun. Bakit ganun ang operan Indang. kay Indam parang lumawit ang balat ng baba niya? Ano po siya? Hindi, nag-keloid Hindi kasi. po. At saka Yung dito niya. hinapa ko yung dito niya, parang may parang buto na po yung nakalawit na ganun. Siguro ang ginawa ni Doc, kung hanggang saan lang yung laman, yung may malambot, yun na yung tinanggal niya. Hindi niya ginalaw yung may buto. Kasi mayroon baga siyang buto na parang nakaulpot na gano'n na konti. Hindi, baka, Pero maliit, hindi naman siya sobrang laki, baka maliit magtubo lang. ulit yun Yun. Harangan niya na Pero naman na magaling na yung sugat niya.
Ano na nga Ano eh. na lang siya yung may parang may peklat na lang. Tapos yung parang may kung siya ditong konti, parang mayroong bukol. Pero yun nga yung buto. Hindi naman ano siya, hindi naman laman, buto talaga. Kaya ano rin siguro si Doc na ano, galawin yun kasi buto. Delikado. Hello, beautiful ladies. Saan ang sister niyo? Kamukha ni Cassie Ong. Sino po yun? Baka sa Ate Irene or si Ate Gretchen. Yung nasa Singapore pa ay sa Ate Irene. Kasi on, Sino ba si si Cassie? ano, si Pogo. Yan, shout out kay Ma'am Flora Gonzalez from, Si Pogo ba? from California. Hello po. Naging ano, si Pogo Queen. Sila ni ano. Yan, shout out kay Mama Liz Nulod na palaging nanonood sa inyo. Yan, thank you so much po, Mama Liz Nulod. Yan, Yan, ingat thank you po so kayo much po. dyan. Yan naman, si Chen. Yun. Naluton taladdegan kada FL mangan kayo makapal kayo manang ingat lagi sa pagbablog sa farm yan. Thank you so much po Sir Mark O, Arsiaga. diba, si Auntie Ligaya ang nagluto ng ating lead dog. Si Ate Gretchen na yung kahawig ni Cassie Ong. Nasa Cassie bahay po. May sakit po kasi si JD. Kaya hindi sila dito. Mahirap talaga pag may baby na, hindi mo basta-basta yun maiwanan ng ano, matagal-tagal. Siguro 1 oras, 2 oras, pero yung ano, mahirap. Shout out G, kailan mo naman papakilala ang boyfriend mo? Sabi ni Sir Ranel Padilla. Sa katapusan po. Tapusan ng Katapusan na. Katapusan. Katapusan Hello, ng hi buwan. Peng from Sir Georgie Miranda. Yan, hello po. Katapusan ng buwan, katapusan ng mundo. Si Joanne may hawig kay Alice Go. Ano, grabe ka naman. Laki ako sa Kung ano yan tawag Ah, sa dito? bagay maganda si Alice, oh. Pwede na rin. Anong tawag nga doon? Spy. Spy ng anak. Chinese. Parang yung pinsan niya sino ba yun? Parang maraming ang kamukha yun, no? Si Alice Go. Mga Chinese. Magkakapwa man sila. Have a wonderful day, Dragon Fruit Ladies. Yan, from Manager Judy Vlog. Yan, hello po. Hanapin kita dito sa Tanawan, Batangas. Ay, hanapan kita. Hanapan ka. Bun! Ay, agiyab kami lang tano na lutong. Magbagting lang kami pagluto na! Apay aya. Mahina yung cooker natin! Tulog kayo pa. Alam mo Sa pa. Ate Risa ako nanonood, ante, oh. Alam Hello, mo Ate yan, Risa. Mag-uwi na raw bukas. Uwi mo Palitan rin mo na daw lang. yung apo ni nanay mo. Ikaw na daw magpalit sa kanya. Palitan mo na daw siya. At siya daw ang taga-aware. Payag daw siya, sabi niya. Di ba, ante? Siya mo nagsagot ng Ante Ligaya, payag ka? Si Risa magpalit? Oh, kung gusto mo lang daw, kung ako gusto ko na eh. Yan, shout out from kay Sir Naita Natalio from Belmont, California. Yan, hello po sa ating mga viewers dyan sa California ay na nagaduyo kabsat. Kay Sir Edwin Zamora. Hanapan kita dito sa Tanawan, Batangas, G. Sabi ni Pupunta kami Sir dito. Ranel Padilla. Batangas daw, Je. Sige po, dadaan po kami dyan. Punta tayo sa Nasugbu, Batangas. Gusto ko doon Tanawan, Meron Nasugbu. kayong yung beach? Kalatagan. Kalatagan. Beach. Ewan ko. Kadaming magagandang Yan, hello po sa ating 59 viewers. Yan, Hello, good magandang morning. tanghali at magandang gabi sa inyo lahat. Pasing, patak. O, mag-gauna daw. Nagaiyak na yung mga trabahador namin, guys. Iyak na si Uncle Marseng. Doon kami guys magkain sa Daw, kayaw. Naanuhan na kasi siya. Masarap na mahiga-higa doon. Ito mga kasarap ng higa nila. Oh. Naglalain doon na yun. Kalamig yan pa sa Malamig kalamig yung sa bagong papag. likod yan. Pag bago Malamig sa kaya. likod. Buhin kayo dyan. Excited na kami, guys, na matapos itong kubo. I-ano namin kayo guys. Surprise Sige, uwi na ako dyan. Sabi mo daw kasi mag-uwi ka ngayong October. Hindi naman daw natuloy. Nakailang uwi ka na, nakailang resign ka na mga
Nakailang tangka, pada kayo ni Richie, nakailang tangka na, pero hindi natutulog. Talagang kwan, binabalansi ba? Mahirap balansihin. Mega love shoutout kay Mami Ritz Vlog. Yan, hello po, Mami. Kamusta mga ka-dragon watching from California? Yan. Hello po kay Sir Rodrigo de los Reyes. Yan, sa, ano yan, mga solid natin yung mga yan. Solid viewer, subscriber. Hello guys, pangaldawan, inya inluto yo, tatanga masida guys, Liddag. mabisinda. Ay na, liddag. Na, wow. Liddag na Sulpot pa, ka na, bordi te. bod. Ay na, Liddag. nalimasan. Pakita man tita. Wapan man nililita. Mga Pakita, parang magmudawante yung ulam natin. Magkuha ka nga dito ng Masarap pag durog na durog yung kuwang kamote. na nagapasok din sa loob ng kwan. Tapos mapan mo. Masultop Sa mo. may... Masultop mo, kwan. Ano, dyan yung binuo. Ano yung, Mawalan ka ng hindi. gana talaga. Ano yung kung na nga yun, yung kamuti na ano? Batuloy Balitungod. Ay, borotibod. Yung binalitungag. Ay, Oo. Diyak kaya mag-abot sa kwan mo eh. Mawalan ka talaga ng gana eh. Pero hindi naman. Palubat ka Maganda na. yung ating mga kwan. Sige na. So ayan guys, gusto sana namin kayong isama sa aming kainan. Kaya lang, palaubat na itong cellphone. Tsaka ano, Naki-hotspot lang kasi ako eh. at Ito saka yung ano may na load. rin. Baka magsawa na kayo sa mga pagmumukha Yan. namin. Huwag niyong kalimutan guys na manood sa ating upload ngayon. Ano po? May upload tayo at huwag din po kayo mag-skip ng ads yan. Sa mga di pa po nakapollow sa ating Facebook page, yan, follow Dragon Fruit Ladies Official. And thank you so much. Good morning sa inyong lahat. Gusto ko lahat ang niluluto niyo from Minnesota. Yan. Thank you so much po. Yan, thank you so Sino much po si Ma'am Ofelia yan, Ma'am Ofelia Kabasal. Kabasal. Yan. Bye po. Ingat po kayo palagi. Thank you so much po sa inyong lahat, guys. We love you all.